kalupa, nagoy itong mga slab, utso, say, pinutol-putol na gani, kagkaroon lang, buhar mo hinlo. Why masuko kahit kasada na. Ako'y manghil ito kung siyo, mga kapitan, konsihal, mga kapitan, mayor, bahala. Bahala ko mayor. Yung kagutang kasi nanay ko doon. May itlog yaw dito. Na, karga na lang ko. Bukingon ako. Bukingon ako ito, pangarga ko rin, sa masong. Slab, mga si Oji, kita, kapag ko ng lusongon. Ano lusongon, oy, dah, mamutol-putol lagi kayo para plane ra. Gusto mo mabili nga naman naging pang, dili no nang gikan ng bagyo na mo naging pang tabangan ng henlo. Mo naging gadi. Sa transport na. Ikaw na ikaw, gubli ka rin mo. Kanang yung pagkataon, ibo malbagyaw na nga kuhaan mo ng mga pati. Di ato nang ikaw niya ino ato pa eskorta mo na sa kuan. Gio. Papel na diya. Ino na eskorta mo sa gikas sa Gio. Pag-iigitan ito, may pagkabot niya rin. Di ko na rin mong panghatag na kaya arumahilo ka Sara. Amo ni kuan basig na yung kuan amo ni gisabayan lang para na isita. Di na yung sita taon kay para matabangan ang hatag wey. Konsumo dito ya si tahon pero di na. Na, mga pinutol-putol naman, ginabas naman. Wala na may kuan, pating naman tanan. Igo ang mga. Puro pa na yang sakyanan ba? Wheelers, di ka dito sa gikas mapaso. Ay kung dili sa badas. Puro pa. Ano? Hindi ka taga-puro pa kayo mga ligid man. Ito yung mga taga-doon, mga pito ka tao. Awan ng kod. Belum kayo kung gani. Bigyan mo kod. Buang na. Bigyan mo. Bigyan mo kod. Kuya saya karon. Okay mo sa ron ya. Nakatay kay ana ato karon. Dili daw. Ang daholo. Ha? Silbis na to. Ay, iya bisa rin niya. Problema ang daholo. Nakasangko na ba kanya? Ganyan mo na yung lang mo ito. Ay, yes daw no. Ha? Ana kay yung original nga. Di kayo na kung ano. Pila lang suta dia. Tulog. Oh, nang biugis na yun. Tama. Men, sino kailangan ng diesel? Sila nun. Ano ito? Gitudlo nga, habog-habog nga pula? Walang natong. Hindi mo man yung kasad. Klaro ko di eh.
tinggal. Ako kak. Ayaw na kang bandrin. Iya mo kumutapal ka. Sudah mehaw ka. Bisa ko kayo nito. Ate kasi ay ko sa asawa ni ko. Imo mo gares. Bisa ko ni? Niya, hardware na siya. Largo ang lipas dahil di ka magmapas dahil. Ha? Dugay pantarian dahil. Dito mo tagubay largo rito. Atay na ako sa tagubay. May mga tao. Bay naman to, tari to. Daw, naman. Boss kay na naman tari. Talaan yung gay. Nagkuhan mo ko. Nagkuhan ba? Oo. Ba naman, gay na naman. Gawa sa mga tanong na siya dito. Okay na dito mga karang-karaan kay Ilado. Tagubay pag sa Cortez. Matanon niya wala yung kaila. Yan, dami ko yun eh. Kuhan. Oo. Yan nila rin. Lalo. Pulis nila. Lagan mo ko ng mga tao, di sunod sigla kayo. Basta. Lagan mo yan kay. Sunod pa sa mga tao. Lagan. Patay na galing mo tao. Sama ko dagan kay yagan. Patay na galing mo. Isa kay. Lagan. Sama ka kulong, lagan mo. Andok ibo. Hindi. Dito na nga kaya ko igawon. Sa pa isang dagan ko kay Lagan mo tao kay talas ko sa lagan mo. Huwag ana yan. Ano? Naman ang video mo tao. May dagan sa sunod mo tao dagan. labinig. Nabi sa dagan sunod. Dagan layo niya. Wala magkahinay ng tagli bas kay. Daghan mo yung ambakan lagi, ambakan. Layo-layo. Ambakan lagi pero bala na kayo sa nagpatari niya wag monitoring babo. Taas ro sila monitoring. Apil bahay. Cellphone sa cellphone. Dito mapasok aman. Kaduol ra kayo. So, kamay dako. Bawang ano daan yung sod nga na silipang niya. Doon ko buwangan. Muni, wag kailangan na. Hindi mo na taga dire. Wala alam na daan. Hindi na. Buwasan pano naman. Kain nila. Dito, naadlaw tanan. Masya. Satu ba dito? Ngayon kan? Ngayon gali. Balik jangan sige na tantan. Abot mo, doon siya din. Ang hirap, tubig ini, magkakabot yun eh. Ngayon ang bidam, ang kape. Asin, sineng inog. Auro siya. Makabasok ka. Ano siya?
Ako Ano na mo to? Ano? Kari na sunahon diri. Sulong ito. Ayun. Gabi po dire, gabi ba? Dire ang tubig. Monitor na ba? Dito na ba? Urut yun na, para sa luwi. Urut mo sabihin din naman. Monitor tong kamera ni tarik. Gila itu sa likod, patilin na palibra. Balik Ikaw sa ang ngunit, masingaw to. Ang mga kauban ang duras. Ang mga Ito ka sa dagan. pagpasilin mo na ka din ang tari. Ay, dili to tani tuyo eh. Dili tare o gila. Dito tare palitan. Bakbakan. Nasa vidro. Mangilog ang pining para gipit rong. Isa ko. May paro Tubo dito yawat. Dagdag mo sa Ano mo na? Ano po ba? Sabi mo gulay. Isa ko. Ay, wala na luwi. Ala si Barrio para tayo dai. Kaya wala si Barrio sa Barrio. Lawas. Yan. Sawa. Ay. May sawa rin mo apa? Tugutin ni mo. Kuy ta kay. Pot kuy ta. Pero kambayo ta ka kuyap. Na kay. Tinga magagdi ka utong yung utin sa kay. Utong yung utin ning tigaw na ikaw pa ulit tao pa. Oh. May di mo yung nga taon, tintelo, nilat-lat. Tawag tanaw nga tisoy mo ng baji kay Biyong. Lami ko ni supa no? Murag dumayo tinoon na. Kulitas na si Rong eh. Mamahit na ta. Negosyo to. Dahil pa ito patahan. Lagi. Hindi nyo nila nga sup-sup pero ako nag-shake. Actually, lipat ng ilog. Bay, sitrom niya wag to Bay. sa kadua. Kauhat lang yun. Patay na yun. Ay, dito siklo tamo lagi to. Dito siklo. Yung tapos sitrom nga. Yung bus ka rin nagpabaros. Buwan na ba ikaw ko yung pabuot ka man? Pra, ito ka ang tuwin sa kuwan. Tuwin sa muslog. Tuwin sa muslog, Brad.
oras na. Pero nag-counted man kay nagtusik ko man. Ni ana ko to isang kubi. Tama na kay oras na. Ayaw sa dia kay Kasi tiwason ba? tiwasunod pa ni. Nag-counted na time na. Ano sa man manok nga mo bay pagsugod og kinana. Tiwason pa gina. Tinod mo gina tong isa ka kubi. Dipalpal man isa ka. Ayaw pagkuan dia kay nagkuan pang manok pay nya bisag time na diha kay nagpait ko man. Papasunod mang isa. Karon kay gudaw kay isa god. May gaani kay ni kuan mo isa. Di pa kay kuan naman motorsik isa. Kuan naman motorsik. Dito sig mo isa. Papasunod niya oras na. Pasunod. Papasunod mo dito. Oo. Kasi nakatusik na ni break na. Di na pwede. Nga imong anaon nga ayaw na time na. Ay, time mo labot ng time nga. Ang importante nga sik time to basta kay nagtusik pa. Ayaw sa pabasla sa to. Kay Basir to siya niya itusik to kadto. Oo. Baston dito. to. Tutusik ko. Tabla na. Di kay imo na kuhiton. Pare mo ko ibi. Paana no. Siya ko ibi pag yung kung ko ano si Tanjo sa awas. Lalis niyo sila. Naalis ni noon. Giwak klip ito niya. Ayaw pag buot diha kay di. Pare ta ko imi. Kakabaw day. Sewan nun siya. Kasiyawan nun siya. Kasi may mismo nag-ana sa baga nga. Time na. Parang nabukang din nun siya. Time na. Awa mo to dis. Nga, nag-tuwan po siya. Nagkuhan lang ka din. Parang nagkuhan mas manong mga duko na siya nagpahit niya. Aba, nagtayo na time na. Ang clip niya, kauban siya. Time na. Sabay ko ang time na nga. Natusik ko man. Pas nun pa itong isa. Kay counted ko man na. Kapit ko na yun siya. Tapos kayo nung naglalim. Abi mo na gusto spring. Nisaod ko siya nga. Tracy ang gisaod. Simpan na ako sa yung gisaod. Biya man to siya. Kuhan kay kay. Hilong ko mo atay. Wala. Bantay mo daw ko ni. Kuan. Lugar ni jeep nga no. Ano yan? Jeep nga. Masyada ni Tawing wing. Biya. biya. Bantay daw mo. Sabay ko. Kuwasa na nga ininom ka niyo. Kasulod yung bundong niya. Kaya mo. Ano na ko? Ininom ka niyo. Kuyaw. Pagsulod man. Tawag yung masyada. Oh, nidawat kasi Siya na siya. yung sinilaw. Si Alquat ang punta niya. Jeep ni Ben nidawat. Tawag ko. Oh, biya ka. Imagani ko nga. Si Tawing biya si Anel nilaw. Kuwat ang punta Ano niya. si Tawag? Biya, biya, biya. Dawat si Jeffrey. Dapat siya sa uhong. Sikuha. Anak ko aso. Sikuha bagay. Sintos ko. Pagpingon na. Ininom ko ako. Ay, ininom kay kaya pistik ka wala. O, dito kong Anel de Sintos. Nagdi si Anel. Hamon Anel. Ininom ko. Biya ko. Libo galing ko. Pistik. Sugar, nagkasi pinindin mo ba? Manusan pa no. Sugal mo sa ilog. So, sabi mo si Barry at dito. Sabari nga. Sabari nga. Junior. Junior. Lugal na eh. Lagi manok. Ha? Daog siguro eh. Lugal na eh. Hindi yung barge. Natari inyo? Tabla? Yapi lang sugba diri. Boy! Boy, Siguro na karon bay? ah, Kamatay. Awan bay? baka sa mga kontra. Eh! Uno. Dato bay? Dato bay? Dato na tong Magkaya kasama, kaya may animal ka. Kagahe ka kuhaon. Makasama. Masaway ka ba? Wah, yun na. Amo? Ang kandisol, wag ganay kung pusta kandisol sa tunga. Kaya ako na nabiya gini. Butawat ko. So, sa minawon na ilog. Why? Pusta Bilang sultana dito. Amor, kaya po. Apas ako kayo na ninyo. Ano mo kapas? Palit ka to kay ho kay ko. Apas ko sa inyo kayo na. Ano mo kapas kayo? Matipag mo ang tari. Diri, tagubay ko nun. Dito na pong taglibas ko. Atay. Wow, kay toyo. So, Sila na may ako. Tuwa na dito sila puga ko si Junior Rahman. Hinay kay kaniti
kapitan o tutuan. Ako man, ang kalamang ni kapitan, kaya ang pulis, pulis. bagat ng ayuda. Labis motor pa. Ikaw man. Wala na ka na eh. Duha ang sultana, tagduha. Kaya na din kapitan, okay na siya patari. Hindi problema, pero dili na isabay sa dili niya. Hindi nagkatawag ko sa kuhan. Nagkatawag ko siya. Asa ito ba, kapitan, mintin diha? Ang hadlok lagi dito na area ngit-ngit man. Diba yung di, butangan ko sa bungan dyan sa dinan. Gamit unas. Surot din naman ako dago lang para paingon. Tagap na buwan na yan. Balak ko. Kita matubong na uban ano? Ay, magkakalito na marang kami nagtiyok-toyo katong bukid na. Yak ka pa magdamida, yak ka diri magaling dagat. Ay, ano ba? Ingon talat-talat. Kato bay. Gabi kang bay. Meron na pre kita sa kuwan. Balik ko manok. Ha? Ang nakadaw-daw, yung gamay. Oh, ito sa sahod di ba? Kamay na eh. Ligot sa kamay. Ay, pa yung manok. Wala, kaya wala. Ang Palit na ka to kan. Kan kuan baga. Siya daw si Lo. Ah, gatong kita magdapat sa imo? Puha gibaw. Oh, Gatong isabong-sabong dapat sa iyo? Oh. Yung Pero weekend? sitro. Swerte ka man kila daog gibaw. pa ka, kung magdadaog. Sabong dadi lilo, Pag dadi. daog mo yung imo. Poliso yun. Ya dadi ko kayo. Ay, sudo, ay. Ano kung magdari nga? Isabong man. Ilaw Ano lilo. yung pala si Pabong yung puso Wala. magkagurong ko? Wala. Pagbalik ka Asa mo to magari sa lito yung ano dito. Wala may lao, hindi pa sila ko matutog ka. May lao ka, kung puto ka rin. Ako tutusok, hindi mo makaro. Kung gusto ko ito, ihawin ang tuglayan, hindi gibubustahan. Kuha man eh, at maro, natiman man ibayin niya manok. Pero kung wala ka mo, di ba, wala kang kuan. Ito, yung sitro. Nakontrata Sila ni kana ko bay. Beri ume salah. Parehas sa sama daw na dali. Oo. Balikan ako. Paman to, luwag maglamas. Kailan na naman ko buwang. Pero sa away daw, Tawo na rin ako baligya ay. Nagdako pa. Nabili na. Nay ko ang yun. Nay bay na. Dahil na ako baligya. Okay, kahit ito papalitan mo, pinilipay. Kaya tilipay ka eh. Pero nga kung paapoy ko, itali mo na tayo paa kay. Yan naman. Tiniglo ko na lang. Di ba buwang ba kinitaan pagdakop. Pagdakop nito ka lugpad sila yabo. Ako na punit. Ito ah, nag-trending isa. Wa, diba, pila buwang pila na presyo na. Dagang gyapon. Oo. Yawa. Utso ko sana. Mo ano yun? Bala may buwang gani nga buwang gani nga buwang makat. Katong pagod kay dila to dakop na Masarap sila. na ng ulay, may kaya masugalan to ng sugal. Wari gyapon ko sa wala. Siya na gaya. Ano man itong aura gwapo man itong magkari si kang umiwan na din dito. Dito ba, may? Ang pero ko sa ba to? Ha? Now, protect me natin ka. Di, magkita ko mo ba na ito. Ingon-ingon, tagubay rin tayo mo pagkwarta at tag-ibas. Sus kay pag at ko naman tagubay, sugatan na mo silang muli na, usaw mo na. Ay, kanyiti ta, kanyiti. Paabot kanyiti, may naman. Taglibas ka Hindi tayo. ko yan na Alagat na ani, paingon kita taglibas ani kay. Pulisod bumubalik ta na natin. Pero kung inita na nga payok na mintuyok-tuyok. Pero sulungon to ito sa Berhil. Layo up yung tinanan. Katang yang isa, napay yung isa. Ang tanggang, akan Ako takot. naman nga, ang sulingan nito. Pero huwag ko magdag manok yan ha. Ako yung daw ni. Magdag ko manok niya. Ako manok. Saan naman isa Pero na? nagkabot ka na eh. Pay, pag yung pustagan eh. Kaya huwag ko kadag manok. Pahit. Ya, salain pa. Wala, wala ko sa kanilo. Dito niya. Kalibor mo sa sulod na po. Kaya, Ayan, 5, tapos sa gawa. gawat ko sila 5. Kung pa biya ba solve. 5 naman god. Kaya kung wala ko, Kalas, huwag ko kadag kalas, manok ko. Pusta ko 4 milat siya manok. 1.5, 150. 4 yung hali mo niya. Oh, 4. Isa kalibor mga ako. Isa kalibor mo kang gungon. Manok. Kalibor man eh. Ako na igdaog rumbay, hindi rin masing gumay yung rumbay. Wala rin. 1. Mano ka dun pa? Huwag mo kupusta. Panitay manok. Ay, kung manok. Ano ni kan? Noel? Gini? Ang punta sa iya ha. I-break na to.
Tarik na sila. Eh, guwang na. Nalagi ka, nalagi. Ano nang bahat ang kita rin ngayon ako? Flyer pa rin mo ha. Dapat lang po. Dili ba? Dili man ang buwak. Ang manok, sugal. Kalipay man nato na. Dili man ang kuhan. Kalipay man. Kahit pa nang isa. Sugal kang tungit. Layo ng tungit. Kung gusto ka maging milyonaryo, kung bunason ka, dili ka sa sugal kay sa manok kay nga naman. Kung gusto ka nga, depende ba sa imo, pilay mo yung sugal, pilay mo dawaton, di ba? Dito rin ka mo yung, dawat kag 20 mil, 30 mil, 50 mil. Pero yung gusto niyo gano'n, parita na awpat mo na. Undang na yun ka. Siyempre, buot sa imo. So, duda na. Biyak kay mo. Wala ka maka sound noon. Biyak. Kaning, biya aro. Biyak, oh. Sindijisan. Kabi na kong apas na tagubay, kaya dito ko na mo. Biawas. Apas. Bye-bye.